So ngayon ito naman gagawin ko. Kita nyo maandar yung makina pero putol-putol na yung wire. So ibig sabihin dahil conversion na to guys, makita nyo naman ayun, may mga ano siya, may mga epoxy. So ibig sabihin ayun, hindi na iniayos ang plaster. Ibig sabihin kinonvert na talaga to. Mahalaga umandar lang siya. Okay, kita nyo naman nagsasalabat yung wire. Ito module ito sa central lock tsaka sa keyless system. Ibig sabihin pinagpuputol-putol ko na ngayon iba kasi nga hindi ko nagamit, pero hindi ko lahat pinutol, baka hindi mag-start ng engine. Ayan, putol-putol na yung wire guys. So grabe ang troubleshoot nito, medyo masakit sa ulo pero kailangan natin maayos. Mapagpalang araw guys, so another client naman tayo na Honda Fit or Honda Jazz. Almost same sila ng mechanism. And then ang problema nito is electrical system. So samahan nyo ko sa systeming tutorial guys, sa mga ilaw, ano yung mga problema. Ang daming sumabog dito to guys. Ang mahalaga lang is umandar yung makina. So samahan nyo ko, basic pointers pa rin kung ano yung dapat natin gawin para gumana yung makina at umandar siya. At makuha natin kung ano yung mga main issue about electrical troubleshoot. So tara, let's go. Okay, so chinek ko yung kanyang fuse box. Talagang na-identify ko dito yung yung mismong kanyang problema, yung electrical system. So nangyari, tinap lahat ng lahat ng wire sa isang system. So nangyari, sumabog almost yung kanyang fuse, relay, yung kanyang fuse. So nagkasunog-sunog guys. So yun ang problema ngayon ito dahil almost electrical system talaga ang nagkakaproblema. And then yung makina almost ayaw nang umandar kasi nga may check engine. So marami talagang problema. So ang gagawin ko ngayon is isa-isahin ko talaga to para lang umandar. Mahalaga umandar yung makina. Yun lang ang pinaka-importante dito habang ginagawa natin ng paraan yung ibang parts. Okay? So ang gawin na natin ngayon, pupunta tayo dun sa fuse box. So maglalagay tayo ng amperahe ng ito. Check natin kung hindi na puputok. Okay? So tara, let's go. Okay, so buksan natin to. Yun. Ngayon isusubo natin guys. Itatry lang natin na hindi siya gaano pag mag-spark siya, ibig sabihin meron pa rin. So ayun, may spark pa rin. Yun, hindi pa rin pwede. So sumabog pa rin siya. So ibig sabihin meron tong isang problema uli. Doon na naman tayo titira sa sa dashboard. Okay, so break tayo guys. Yun ang mag-try natin. Okay, medyo tricky. Putol na yung wire. So ibig sabihin dahil conversion na to guys, makita nyo naman may mga siya, may mga epoxy. So ibig sabihin hindi na iniayos ang plaster. Ibig sabihin kinonvert na talaga to. Mahalaga umandar lang siya. Okay, kita nyo naman nagsasalabat yung wire. Ito module ito sa central lock tsaka sa keyless system. Ibig sabihin pinagpuputol-putol ko na ngayon iba kasi nga hindi ko nagamit, pero hindi ko lahat pinutol, baka hindi mag-start ng engine. Ayan, putol-putol na yung wire guys. So grabe ang troubleshoot nito, medyo masakit sa ulo pero kailangan natin maayos, kailangan natin ma-address yung concern. So balik ako maya guys pag nakuha ko talaga kung ano yung problema, kung bakit pumuputok yung fuse doon sa fuse box. Every time maglalagay ako ng fuse na 20 amps o dapat nun lang yun 15 amps lang yun kasi sa switch na yun pero sumasabog talaga siya. So ibig sabihin ng connection na yun merong something short circuit o ground doon sa buong system, either relay o o mismo yung resistant o yung kanyang switches o yung kanyang yung kanyang linya dito, linya doon o yung linya mismo sa ECM. Okay? Pero check natin yung medyo magulo yung sistema ng pagkaka-connect nito. So pati dito wala ring kuryente. Pumutok kasi yung fuse niya, pero walang kuryente. So isabihin yung fuse niya, damay yung supply doon sa DLC, tsaka ito. Okay, so ngayon, tapos check natin, nakabukas pa rin yung natin. Check natin yung guys, yung engine, kung ano mangyayari. Okay guys, so medyo naligpit na natin. Natabi na natin yung mga wire na yan. So tinanggal na natin to guys, ayan. Kita nyo, ito yung tawag yan, yung module ng central lock. Okay, na merong push button. So kinakabit na yan dito sa loob ng mechanism ng ignition system. So anong nangyari nito, sira na to, kaya napektuhan yung natin sistema natin doon dahil dinirect na kasi pagkabit ito basta surplus dinadirect na kasi yan. Gagamit man sila ng fuse pero hindi na sagot dumadaan sa relay, so dadirect na lang sila. Dalawa lang yung nilagyan na ng fuse so wala nang relay. So ang mga linya galing mismo sa original na linya, kung makikita nyo
Talagang wala siyang isang fuse system na fuse box na nilagyan. Talagang convert lang talaga, pinutol, linugtong. So yun ang nangyari, kaya nagkaroon ng problema. Ngayon ang problema nito ngayon, ang kanyang supply pa rin sa wala pa rin supply. So hanapan din ng way kung saan siya nagmula, dahil halos naka-connect na lahat guys. Kung bawaklasan din, medyo malaking trabaho talaga. So ang gagawin nito, hanapan talaga ng way na makita lang yung system na kita lang yung system na puputulin na natin yung wire dito na naka-connect mismo doon sa fuse box na. Tapos magagawa ko ng linya para ma-separate yung at nang pag kinabit na natin yung fuse, itong ganitong fuse, hindi na siya sumabog. Okay, para magkaroon ng supply yung natin, yung DLC, tsaka yung radio, tsaka yung ilaw dun sa taas. Ibig sabihin, pinag-isa-isa na lang yan dito. Malaking trabaho yan. Okay, so yun lang muna yung update natin ngayon. Balik ako pag nakuha ko na. Hanapin ko pa yung main short circuit nito, either dito o dito sa taas. Yan, dyan sa kanyang dome light. Okay, okay, so ayan na guys, inabutan pa tayo ng ulan, no? Ang lakas ng ulan ng Jensen. Ngayon tinanggal ko na to dahil grounded to yung fuse doon na nagbibigay ng short circuit. So may nakita akong sunog dito na portion dito sa banda sa may taas. Okay, so grounded siya guys. Ngayon ito yun, pumutok. So sana ito lang yung problema. Ayan, ito lang sana yung problema niya. Pumutok siya, ibig sabihin may short circuit to. So ang gagawin ko na lang, dahil naka-direct to sa isang fuse talaga na na main, and then tawag niya na, pasensya na kayo sa ulan medyo malakas talaga. Yung kanyang main system ng kanyang fuse sa kanyang linya. Ang gagawin natin, ang gagawin ko pala, gawa ko ng relay. Ayan. Para nakabukod na lang siya. Okay, yun muna yung una kong gagawin. Saka na lang itong stereo, dahil yung relay nito, yung connection nito nandun din, isaran din sila ng grupo sa DLC natin. Ibig sabihin, dahil surplus to, pinag-isa sa ang linya sa isang tapping system ng wiring. Makita nyo medyo malinis na, inayos ko na ng konti para, dahil tinanggal ko na yung mismong module para matanggal na yung issue doon, dahil halos na connect na kasi ito and then isi-separate ko na lang ito. Ayan, tapos yung mismong din, yung kanyang stereo, ibang naman yan, tirahin ko yan, pero ibang mga araw. Tapusin ko muna to guys. So balik ako after few minutes. Okay, so ikabit ko muna to para magkaroon ng linya yung ilaw dito sa labas. Okay, at least nakuha na natin yung problema. Isa-isa lang natin para hindi ganong matrabaho, dahil may patong-patong yung trabaho dito, dahil nga marami ng connection ng pinagagawa ng nag-convert nito. Okay, so medyo hassle guys, medyo trabaho ko talaga siya. Talagang nakakapagod. Okay, sige, break ako after a few minutes pag natapos ko na. Okay, so nakuha ko na yung short circuit guys. Ayan kaya pala pumuputok yung fuse natin doon sa fuse box na konektado yung ilaw, konektado ito, tapos ito, tsaka yung sa DLC na walang connection, na walang supply ng engine scan, hindi na DMI scan, dahil dito titingnan nyo, sunog talaga siya Okay, so ibig sabihin ang ginawa nila dito, dinirect lang, wala nang umaga, para umandar lang siya. So ang ginawa nila, wala na silang pakialam kung ang connection halo-halo na yan, basta kanila umandar lang yung makina. Okay, so ayan kita nyo, sunog talaga ayan sunog yun. So ibig sabihin ito ang problema. Ayan, so nakuha na natin. So medyo nahirapan lang ako. At least mamaya check natin pag lagay natin ng fuse kung ano mangyayari. Kung sana hindi na sumabog yung fuse. Pag sumabog pa rin, ibig sabihin meron namang connection dito na yan na nakakonect pa rin doon sa main fuse, na isa lang yung pinagdadaanan ng fuse. So yun yung kasi yun switch yun ng switch, fuse switch ang tawag doon. Doon mo ilalagay yung mga maliliit na voltahe na pang pinaka switch sa relay. So ang ginawa noon, tatlong connection ang pinaglagyan noon. Ibig sabihin sa DLC, sa port niya, tapos dito, saka yung relay din ito. So tatlong relay ang gumagana noon. Pag magkaroon ng problema yung isang linya, tatlo silang nawakan, automatic tatlo silang magkakaroon diferensya.
Okay, so ngayon na-find out natin na ito yung problema. Okay, so ikabit ko muna ito pagkatapos iti-try natin na maya kung okay na yung fuse doon, kung hindi na ba sasabog. Sana hindi na. Okay, so balik tayo guys, ikabit ko muna itong mechanism tapos iti-try na natin. Eh, ito, wala itong problema to, walang sabog to, malinis. Yan, ang ginawa ko na lang, ang ginawa ko pala, gumawa ko ng sariling linya. Ayan, ayan o, yung relay, kita nyo. Yan, gumawa ko ng sariling linya, hiniwalay ko na doon mismo sa main fuse para hindi na siya magka-problema pa. Tapos ito, pag gumana na yon, pag ganun pa rin ito, pag bumutok pa rin siya, ibig sabihin ito na naman ang may problema. So ihiwalay ko na rin yung linya ito, gawa ko ng relay para safety. Okay, so ikabit ko na guys, tapos babalik ako may konti pag assemble ko na. Okay, okay. Ayan guys, si Brad Ping ang ating si mechanic. Ayan, so Cars King TV, shout out. Ano masabi mo, Brad? Okay na. Okay na, ano dito nahirapan, medyo nahirapan kami. So ayan na yung mechanism. So meron siyang ilaw. Yun, meron na, hindi na siya pumutok. Ibig sabihin, okay yung sistema ginamit natin. Tsaka ganoon din sa kabila yan, wala pa tayong bulb pero bibilang ko na ng bulb yan para gumana na siya. Pero okay na yan siya guys, meron na yan siyang meron na yan siyang mechanism. So pakiramdam ko muna yung andar ng motor. Diretso na i-start. Okay, park, lock yung aircon, iyon natin susi, yan na, start. Okay, so nakita nyo nawala na yung buong system ng lahat ng check engine dyan. Okay, sa mga baguhan, ito siya sa ano yan, sa pintuan nakabukas. Wait lang baby, sus mo na baby, close mo natin door. Close door, close door, close door. Close door, close. Okay, ayun, nawala na. So yung ano na lang, yung park normal talaga yan. Then mag-aircon tayo guys. Ayan, engine, yun ang tanong dyan, di ba? So medyo magulo yung sistema ng pagkaka-connect nito sa engine bay tayo guys. Medyo tricky at medyo komplikado yung sistema nito. Dito ko na sa challenge pag komplikado Yun, check natin yung andar ng fan. Ayun, meron na, malakas na. Yung andar ng fan, hindi ko makita. Makikita nyo sana. Ilalapit ko. Ayun, kita ba? Ayun, kita ba? Hindi no? Ayan, kita. Sana makita nyo. Ayan, okay na yung fan. Malakas na yung under guys. Abot na rin yung hangin. Ayan o. Sa ilalim, check natin. Ayan o, narinig nyo yung tunog. Ayan o, tunog ng motor. Ayan, malakas na yung higit na hangin. Yan, okay na, narinig yung motor. So ibig sabihin okay na yung tira natin. Ang hindi na lang okay is yung tawag niyan, yung supply ng kanyang DLC. So ito yung supply, marami siyang gamit sa ilaw sa taas, and then sa doom light, tapos doon naman sa radio, ito rin siya din ang magbibigay sa relay ng supply, and then at sa supply ng DLC, kaya hindi natin malocate yung kanyang ma-reading yung kanyang ECM. Pero nakita niyo naman wala na siyang issue doon sa kanyang check engine. Pero hanapin ko pa rin yan guys, hanapin natin para ma-fix talaga yung issue. Okay, pero check natin yung i-revolution natin guys yung engine. Ayan, yun o. So kita niya revolution, okay naman so far. Okay, so hanggang dito lang guys. So maraming salamat. Shoutout sa ating lahat, sa lahat ng mga YouTube creator, and then sa lahat ng mga OFW, at sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel. So please subscribe to my YouTube channel guys, share it, and then comment down below, and then I will always make a reply sa inyo lahat. So maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Bye bye and God bless. See you. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, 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 dup. Dup, dup, da, di, da, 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 da.